Hey guys, it's me, Riza, and welcome to my YouTube channel. And today, pag-uusapan natin ang about sa kalimba. And, hindi ko lang ba't ginawa natin, pero yun, about sa kalimba. About sa kalimba na mga beginners katulad ko. Beginner ka ba? Ako din. Beginner lang din ako. So, ito, para sa'yo, sa atin dalawa. Yun. Kasi, na-mention ko ba na beginner lang din ako pagdating sa kalimba. And marami akong natututunan every day. Okay. Kung gusto nyong malaman yung mga apps, mga YouTube channel na dapat panoorin as a beginner, stay tuned. Kasi marami kayong matututunan dito sa mga nasabihin ko sa inyo. And, ito ang series na to, Kalimba series, for beginners, sabay tayong matuto. Sabay-sabay tayong matuto. Kasi kung ano yung mga nalaman ko at mga malalaman ko pa, i-film ko yun para sa inyo, para sa atin. Yun. And, kung hindi nyo pa napapanood yung first video ko ng kalimba, which is yung unboxing ko ng kalimba na to. Tadaan! Tadaan! Panoorin nyo siya. Ewan ko, dito, dyan, or ililive ko na lang sa description. Yun. Panoorin nyo, yun. Ang first, since beginner ako, hindi ako marunong mag-tune ng kalimba. And kung mapapanood nyo yung unboxing video ko ng kalimba, hindi pa siya naka-tune nung nakuha ko siya. And ngayon, yun. Naka-tune na siya. And para sa akin, marami akong apps na nakita sa Play Store, and nakakalito kung ano yung mga gagamitin mo. And for me, ito yung the best, and ito yung beginner friendly na tuner app, which is yung The Tuner. Yun. T-A-T-U-N-E-R. The Tuner. Mas okay siyang gamitin para sa akin as a beginner. Mas simple yung overall ng apps na yun. And ang the best pa doon is meron siyang metronome, which is yung mapagpapractice mo yung tempo ng bawat kanta. Yun. And ayun, kung gusto nyo gumawa ko ng video about dun sa app na yun, guys, ng mas detalyadong video about sa The Tuner, comment down below. Yan, para mapag-aralan natin pareho. And next is, of course, YouTube. Diba? YouTube. Napakarami nating makikita at matututunan sa YouTube ngayon. Search lang kayo ng kung ano sa YouTube. Marami kayong video na makikita. And one of those are for kalimba. Especially for beginners, marami. Sobrang marami. Like, for songs for beginners, simple tabs for kalimba, exercises for beginners, ano pa ba? Comparison ng mga kalimba brands, comparison ng mga board nila, like flat board, hollow board, acrylic, electrical, sobrang dami. And si YouTube ang matatakbuhan niyo pagdating sa bagay na yan, guys. Next, si Google. Why? Kasi may mga
aminin na natin na hindi, may mga topics sa may mga topics tayo na naiisip na wala sa YouTube. Like yung, kung napanood nyo na, ulit ako, yung napanood nyo na yun, yung unboxing ko ng kalimba, yung E7 ko, flat siya, as in dead key. Dead key. And ngayon, medyo okay na siya. Yan. Yan na yung pinaka-the best niya, guys. And happy na ako dun. Why? Kasi, dati, ang pangit talaga ng tunog niya. Sobra. And sobra ako na-disappoint yung time na yun. Pero ngayon, okay na siya. Diba? Yun. Sa Google ko yung nakita. Like yung, kung paano ko siya naayos. Yung, actually, lahat ginawa ko eh. Nilagyan ko siya ng paper sa ilalim. Sininitan ko siya ng paper sa ilalim. Inano ko siya, ginala ko siya left, right, up, down, wala talaga. Pero ayun, na-notice ko na habang ginagamit mo siya, masyado kasi matigas itong mga nandito banda. Kung mapapansin nyo, parang wala pa rin siya sa diba? Ang layo niya, pero dati worst talaga. And tama yung sinabi nila sa Google na over time na every time nagagamitin mo siya, mas lalambot siya or mas magiging flexible siya. Hindi man lambot. Hindi ganun. Magiging flexible siya. Yung mga dulo-dulo na yun. So, kailangan mong gamitin lagi yung kalimba mo. So, yun. Sa Google, marami kang makikita. Like, yung mga tabs, mga songs, mga tabs ng songs. Search nyo lang sa Google. Kasi hindi naman lahat na-cover ng YouTube, ng mga YouTubers, di ba? Hindi lahat. So, mas okay kung mag-search kayo sa Google. Yun, basta lagi nyo nang lalagyan ng piano tabs, tawag nito, title ng kanta, and then piano tabs, or title ng kanta, and then piano, and then search. Yun, marami na kayong makikita doon. And yun. Speaking of YouTube pala, marami na ako nakita, di ba? Nag-search din naman ako sa YouTube. And eto yung dalawang YouTube channel na pinaka beginners friendly para sa akin. Which is yung first is yung channel ni Tips Kalimba. Yun. Sobrang dami kong natutunan sa kanya. Siya rin yung pinanood ko para makapag-decide kung ano yung gusto kong bilhin na type ng kalimba. So, yun. Like yung gumawa kasi siya ng video na comparison ng ng mga flatboard kalimba, hollow board kalimba, electrical kalimba, acrylic kalimba. Yun, marami. So, dun ko napag-decide na okay pala yung flatboard kalimba. Yun. So, and marami din siyang tips about kalimba, like cleaning tips ng kalimba, caring of your kalimba. So, ganda. Second channel is yung Simple Kalimba, which, Simple Kalimba, dun ko natutunan yung kantang 1,000 Years. Yung mga covers na sobrang simple. Kumbaga, beginners friendly for beginners. Simple Kalimba. Yun, kung gusto nyo matuto agad ng mga kanta, kumbaga, simplified na kanta using kalimba, panoorin nyo yung Simple Kalimba. Kasi about videos niya, naka-indicate na yung tabs, letters, and number yung nilalagay niya. So, okay talaga yun.
And guys, bakit nga ba ito yung binili ko? Bakit nga ba? Kasi, hindi siya branded. And since beginner ako, ayoko munang mag-spend or gumastos ng sobrang mahal sa kalimba. And then afterwards, hindi ko rin naman magugustuhan. Tip ko sa inyo guys, kung may balak kayong bumili ng kalimba, go for a type of kalimba na hindi muna branded. Brand like Gecko, Linting, yun. Kimi acrylic kalimba, yun yung pinaka-gusto ko. Pinang ilong ko. Yun yung pinaka-gusto ko dati bilhin. And tinignan ko siya sa Shopee. Ang mahal niya ito And then, nakita ko to. 648 lang siya. Sa Shopee. And hindi ko alam kung nabago na yung price niya. Pero for me, okay siya. Okay siya para sa mga beginners na katulad ko, katulad mo, katulad nating dalawa. Kasi, mura lang siya. And okay yung quality niya. Mas better na bumili ka muna ng not branded. Yun. Kasi, sa panahon ngayon guys, kailangan natin magtipid. And, hindi porket hobby mo, kailangan gumagos ng sobrang mahal. No. Meron kang may kitang mura na swak sa'yo, na swak para sa'yo, swak para sa bulsa mo. Pero, kung gusto mo namang bumili agad ng Gecko, ng iba't ibang branded like yung acrylic na kalimba, why not? Kung kaya mo naman, why not? Diba? Wala namang pumipigil sa'yo. Kasi para sa akin, mas beginners friendly yung mga ganito muna. And then, pag nakita mo, galing ko na. Diba? Gusto mo nang mag-invest sa mas mahal, go. Diba? Yun. That's it, guys. And, thank you for watching. And, antay lang kayo ng update, ng next videos natin about some beginners friendly. Pare-pareho tayong matuto. Sabay-sabay tayong matuto ng kalimba. Yun. Thank you for watching. Like and subscribe. Tama ba? Yun. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel. Yun. Thank you.